Hi guys! My name is Adelina. Welcome back sa ating channel. Ngayon po ang isishare ko sa inyo ay tungkol sa ating nabiling pinis cactus sa Silang Cavite. So ilang linggo na rin po itong nandito sa akin. So nabili po natin ito na meron na pong ganyan sa gitna. Yung mother po niya meron ng nakadikit na ano para pong sakit niya yan. So ngayon nahawaan na po yung baby niya. Eto, makikita po ninyo. Ayan, oh, nagkaroon na po siya ng ganyan. So, ang gagawin po natin, aalisin na lang po natin ito para hindi po mapuno yung dalawa pang baby. Sana nga po, tinanggal ko na yan kaagad para hindi nahawaan. So, nahahawaan po pala. Tatanggalin natin ngayon itong nakadikit na to. So, subukan natin kung anong mangyayari. So, experiment po dito sa cactus na to kung anong mangyayari sa kanya. So aalisin po natin yung kulay puti na to. So tatanggalin po natin sa pinakang mother itong anak niya. O pwede ko rin pong bunutin, awag na lang. So alisin na lang po natin ito. Yan, gawin natin ganito po. Dahan-dahan na lang. So medyo matigas pala yung pagkakabit niya. Yan, kasi po ano, nabili ko siya ng ganito. Sana nga po natanggal ko na siya kaagad para hindi siya nahawaan. So ganito lang po, pilipitin lang natin. O yan, natanggal na. So gusto ko pong tanggalin itong nakikita niyong kulay puti dyan na kumakalat na ano sa buong katawan ng ano ng ating cactus. Kasi nga po ito, ayan, napuno na po siya. Yan. Pero ganyan na po yan nung nabili ko. So ito, wala pa po ito dati. So nahawaan lang siya. Kaya tatanggalin po natin ito para hindi rin po mapuno. So yung dalawang yan, alisin po natin. Yan. So by ano po, matulis po pala yung ano nito, tinik. So pag kayo po, maglagay po kayo ng glove. Ako naman, di na po nagsuot. So pwede naman natin gupitin yung tinik niya. So natanggal na natin. Gusto kong gawin dito dahil nga meron na pong mga nakakabit dyan na ano na yan, may mga bukol-bukol na po tayo makikita dyan sa ating ano cactus. So aalisin po natin yan ng, tapos talagyan ko ng cinnamon. So ganito yan, ganituhin na lang po natin kasi experiment ko lang po na baka mawala naman yung nakakahawang sakit na to ng cactus. Gaganituhin po natin. So may tinik po siya, pwede nating alisin yung tinik. Yan, ganyanin lang po natin para di tayo matinik. Pwede naman yan, o. So alisin lang natin. Kasi ilang beses na po ako natitinik ng mga cactus. Yan. Kasi minsan hindi po tayo talaga nagsusuot ng glove. Masakit po kasi makatusok to, tapos hindi siya naaalis. So gusto kong ano, alisin yung mga yan na nakikita nyo. Ganunuhin natin dito, oh. Yan. Para hindi na po siya makahawa. Oh yan, nakita nyo ganyan. So, ating i-air dry lang yan po para ano, maghilom siya para mawala nga yung mapangit na nakakabit dito sa kanya. So, ayan pa po, alisin natin yan. Ayan. So yung nasugatan po, gagawin na lang natin dyan ano, yung lalagyan ko po ng cinnamon powder o kaya i-air dry na lang po natin yung cactus para madali pong gumaling yung kanyang sugat or ganyan lang po. So ayan, meron pong malaki rin dito. Alisin natin yan. Ganyan lang natin po. So nakadikit lang po pala siya. Ayan, nakita nyo na ano, na natatanggal natin yung ano, yung nakadikit sa kanya. Ayun. So nakakapit lang po pala siya dito sa ating cactus. Kaskasin na lang po natin para mawala 'yan. So, hindi ko po alam kung anong sakit itong cactus na to eh. Ganito lang,
Kasi ngayon ko lang to na experience na may ganito. So hindi pala siya naka dikit ng todo. Eh kanina po hiniwa na natin yung ating cactus. So ayan, ganyanin lang po pala natin para maalis siya. Ano lang po ito siguro, kung ano lang yung kumapit na ano. Parang kung sa ano, aphids, kung yung mga maliliit. So kaskasin na lang po natin ganyan. Okay lang po yan, masugatan ng konti. Gagaling naman po yan eh. So yan, tingnan nyo po, natanggal ko na po lahat ng nawala na po yung mga puti-puti niya na nakakapit. So yung pala po, parang ano siya, parang hayop na nakadikit. Ayan. So ito, ayan, natanggal na po natin. Maliit lang po ito, parang daliri lang parang daliri ko lang po, ang liit-liit. So ayan, nakaskas po natin. Ganun pala po ang gawin natin kapag mayroon tayong ganito na may kumapit na ano, kung ano mang bagay na nakakapit. O yan o. Ganyan lang po yung gawin natin. Kaskasin natin, katulad ng ginawa natin kanina. So itong may sugat. So anuhin na lang po natin to, air dry. Babalik naman po yung kanyang gagaling naman po yan, maghihilom. So itong isa po, ayan, dahil punong-puno na po ng ganyang nakakapit na yan, kung ano man yan. Kasi ngayon lang po ako may cactus na ganito eh. Hindi ko po alam kung ano to eh. So ngayon kakaskasin na lang po natin ito, kasi nakadikit lang po pala yan. O kasi kanina sinugatan ko pa po yung isang baby cactus, dahil di ko alam na natatanggal pala to ng kakaskasin lang. So ganyan lang po yung gawin natin kapag ang cactus natin may kumapit na ganito. Kaskasin po natin ng ito, pwede na yung cutter po yung aking ginawa. So wait lang po ha, para natin focus. So ito na po ang gawin na lang po natin dito, guys. Tatanggalin ko na lang po lahat. Bubunutin na natin to para matanggal po natin yung nakadikit sa kanya. So ganito po. Kasi ang daming napuno na po yung kanyang kanyang katawan. Ayan. So nabunot na natin. Ang gawin na lang natin dito. Ito kasi hindi ko po alam kung ano po talaga to eh. Ngayon lang po ako naka-encounter ng cactus na may ganito po. So kaskasin na lang po natin yung ganito niya. Kasi natatanggal po siya eh. Ayan o. Akala ko po naka-baon sa katawan niya. So nasa ibabaw lang po pala itong nakakapit na kulay puti. So kakaskasin lang po natin ng dahan-dahan. Yan. Natatanggal po ayan o. Kita nyo na nagkulay green na siya. Yan. Ganito lang po pala yan. So ito na, guys. Pinatong na natin dito sa upuan para makaskas natin ng mabuti. So okay lang po yan na mabalatan. Try natin. Kasi yun nga po nasabi ko kanina, na ngayon lang po tayo nagkaroon ng ganitong cactus na may nakakapit na kung anumang bagay na to, kung anumang hayop ito. So mababalatan natin ito si cactus. Okay lang po yan. Basta maalis natin itong nakakabit sa kanya. So gagaling din naman po yung balat niya. Ayan. Kasi nung nagkaroon ako ng cactus na natanggal yung kabiyak. So naghilom naman po. Kaya ganito lang ang gawin natin kapag mayroon tayong ganitong cactus na may nakakapit na nakadikit. Hindi po natin maalis ng kamay. So kailangan natin gumamit ng ganito. Katulad nito, cutter yung ginawa ko. So sana hindi na bumalik. Ganito lang. Tapos hindi muna natin siya itatanim. Hayaan ko lang muna nakaganito siya. O ayan, natatanggal po talaga yung niya. So ang dami na nakaskas natin dito. Ayan. So hanggang maubos po siya, alisin natin ang lahat. Ayan. Kasi tingnan nyo po, naaalis ko. Kanina nakita nyo na puting-puti na to, dahil ang daming nakakabit sa kanya.
na hayop siguro yan, kung ano man yan. O, so ngayon, ganito pa lang ang itsura niya ngayon. O. So meron pa nakakabit na konti. Uubusin natin pong maalis ito para sana nga hindi na ito makabalik. Para maano, maging maayos siya. So huhugasan na lang po natin ang ugat nito. Para wala na po talaga siyang sakit na kakapit. Ang gawin po natin, hugasan lang po natin yung ugat. Pwede rin po natin putulan yung ugat niya. Tapos i-air dry natin itong cactus at saka yung ano niya, yung ugat niya. Saka na lang po natin itanim. Kasi po yung cactus, kahit hindi po ninyo kaagad itanim, hindi naman po yung kaagad na mamatay. Kasi maano po ang buhay ng cactus, matibay. Ayan. So, ubusin lang natin. Sairin natin yung ano, yung mga natitira nakakabit sa kanya. Ayan. So, ito po ngayon, ayan, naubos na natin yung mga nakakapit sa kanyang mga kulay puti na kung ano man yung hayop na nakakapit sa kanya. So, ayan, kanina nakita nyo na marami siyang, hindi na halos makita yung kanyang green. So, ayan, ang ating pinis cactus ay nalinisan na natin. So, hugasan na lang po ito, ayan. Hugasan lang po, tapos air dry bago natin siya itanim. Yan. Yung ugat lang po muna kasi 'di ba nagasgas natin ito. Nagasgasan ng konti yung kanyang ano. Yan. So, ito lang po ang uhugasan natin na ano, ugat niya. Yan. Oh, ganito po, oh. Tapos meron po tayong iano ko na po pala tuloy yung ano, yung aking yan, sesya na po. Ngayon guys, ito, titingnan natin kung mabubuhay po natin siya dahil yun nga, tinanggalan natin siya ng kung anong nakakapit sa kanya. Yan, i-dry muna. Yan. Ngayon, ititingnan natin siya kung ano siya, magso-survive. Ayan, kasi meron pa naman pong dalawa na baby na natanggalan natin na konti lang yung nakakapit sa kanya. Kaya meron pa naman tayong ano, kung mamatay ito, meron pa naman tayong pinis cactus na dalawa na nalinis natin. So teka lang, kunin natin. So ito po yung dalawa, oh, na malinis na rin. So kunti lang naman po kasi yung nakakapit sa kanya na ano, ilang piraso lang. Ayan. So nasugatan natin yung isa, kailangan natin i-air dry yan bago natin itanim. Tapos ito po na pinakang mother niya. Oh. So ganyan lang po. Patutuyuin lang natin saka natin itatanim. At saka itong dulo na to. Ayan, kasi nga 'di ba po natanggal natin na pinilipit natin kanina. So yan, kailangan pong ma-air dry muna yung dulo niyan bago natin siya itanim sa soil mix. Yan. So hindi ko po muna ipapakita sa inyo kung paano natin ito tatanim kasi nga ano yan, fresh na fresh pa po yan dahil katatanggal lang po natin ng kanyang ano, pinis cactus sa pinakang mother. Meron po pala tayong unboxing ngayon na maliit lang. So nanalo po kasi tayo sa pa-contest ni Ami CNS Benguet dahil yung mga ano, yung mga buyer po niya, buyers na mga bumili sa kanya, siyempre, nagpa-thank you po siya kaya nagkaroon po siya ng pa-contest na 15 po ang mananalo. So tayo ang naging pang 15 kasi nakahabol po tayo dahil late na po tayo nakasali sa pa-contest niya o pa, yan, para hapol. So ito po, oh, maliit lang siyang box. So bubuksan natin ngayon kung anong laman nito. Ah, nakita ko na pala kaya lang hindi ko po siya masyadong matandaan. Basta iba-iba pong succulent. So buksan na natin ngayon guys yung ating bagong succulent na binigay ni Ami CNS Benguet. So napanalunan natin to guys dahil nga nakasali tayo at nakahabol. So ayan, parang dumidilim na po. Pasensya na po, hinabol ko lang po yung aking ano, binawang video. So ayan, ihabol natin to. Isabay na natin to kasi ilang araw na po ito hindi ko po nabubuksan nung nakuha ko sa ano, sa LBC. So ayan po.
para mayroon na naman po tayong bagong collection. May dadagdag natin ito sa ating collection, guys, na succulent. Succulent. Mali na naman ang lola nyo. So ito. Yan, binilisan na talaga. Parang ano kasi, dumidilim na yung paligid natin, guys. So hindi na natin kasi makakat yung video dahil hindi po tayo nagkakat ng video. Hindi po marunong ang lola nyo. Yan. So ito na po. May ilang piraso tayong napanalo ng succulent dito. So unboxing na natin kaagad. Pasensya na po kayo, ha. So ito yung laman ng ating napanalunan, guys. Yan. So, mayroon tayong jelly bean kaagad. O, maganda pa rin po siya kahit ilang araw na siya, o. Yan. Pang ilang araw na ba to? Kasi, ano, Sabado, Linggo, Lunes. Nakuha ko ng Sabado, Linggo, Lunes. Pangatlong araw na po siya ngayon. Na nakuha na, na ngayon binuksan natin. So, mga ilang piraso din siya. So, mayroon na po tayong ganito na, ano, na... Ito, million, o, ano, mother of million. Yan. Yung iba tinatawag itong mother of thousand, pero ito yung mother of million, eh, kasi ano, eh, yung mismong seller yung nag-ano sa akin noon na ito ay mother of million, hindi mother of thousand, kasi yung mother of thousand yung malalapad po, pero yung iba nga po ang tawag dito ay ano, tawag nito thousand. Ito pa. Yan, nakikita pa naman po ninyo. Pasensya na po talaga. Ah, so hindi ko po ito alam, oh, maliliit lang po, oh. Yan, pero maganda rin siguro 'to. Ay, parang meron na po akong ganito. Hindi ko lang alam po yung name niya. Meron na po akong tanim diyan, eh. Malaguna nga po yung aking tanim na ganyan. So parang ganun uli. So ganun po uli. Yan. Sana kulay pink ito kasi ko wala pa akong pink ng ganito. May pink kasing ganito, eh. Kung pink siya, okay, sana maganda. Ayan. Tapos. Ayan, marami na rin po ako nitong Laxiflora. Ayan. Laxiflora naman itong pang-apat natin. Pang-apat na nga ba yun? Pang lima. So, ano, madami-dami rin palang laman to, eh. Yan. So, jelly bean. Ay, banana po. Si banana. Yan. So, tingnan nyo, pag hindi ka agad binubuksan, at saka matagal, tingnan nyo, nag-ano siya, naglalagas, pero madami-dami pa rin naman yung kanyang mga leaves. Ayun. So, pasensya na talaga. Parang dumidilim na po, ha. Kita pa naman sana ninyo. Oh, ito. Parang ano. Hindi ko ma... Parang ano to. Ito na. Hindi natin alam yung pangalan. Pero parang merong ganito na po ako. Aray ko. Natusok ako. May cactus yata. Ayan. Ay, ano yun? Si Choco pala. Choco Moonstone. Ay, hindi. Ano na nga ba yun? Nakalimutan na ng lola nyo. Ayan, Laxiflora po uli. Ayan. So, meron na po tayong mga yan. Itatanim na lang natin. So, meron tayong ano uli? Jade plant. Ayan. So, yung jade plant, maganda kasi makapal pa siya, oh. Sama na natin ito. Tapos, meron pa tayo. Ayan, merong ano, tawag nito, Chinese cabbage. Ayan. Mabul na ng lola nyo. Ang dilim na po. So, ito naman, may dalawa pa tayo dito. Ah, ito, ang rose cabbage. So, tingnan nyo po pag matagal buksan. Ayan, o. Diba? So, okay naman yung harap niya. Ayan. Tingnan nyo, bukang-buka siya kapag hindi siya naiinitan. Ganito po ang rose cabbage kapag hindi po
naiinitan o wala sa sunlight. Yan, ganyan nakabuka. So ito, aalisin lang po natin itong mga nasa ibaba. Okay lang yan. Sana mabuhay natin. So may isa tayong cactus dito kasi nahawakan ko, natusok ako eh. So dahan-dahan lang ito. Meron tayong isang cactus. Ouch. Tusok ang lola nyo. So ayan. So ito naman ang pinakang huli na cactus na napanalunan natin. Oh, may dalawa siyang baby, nahulog dito yung isa. So yan na lang po. Taposin natin yung ating video at dumidilim na po. Maraming maraming po salamat sa inyong pagsama sa aking pagtanggal ng kung anong sakit ng ating cactus at saka sa ating unboxing na napanalunan natin sa pa-contest ni Ami CNS Bengge. Thank you so much po at sa hindi pa po nakaka-subscribe, paki-subscribe po at click po ninyo ang bell button. Yan. At nang ma-update po kayo sa ating mga ina-upload na video. Yan. Maraming maraming pong salamat uli. Thank you so much. At ingat po tayong lahat. Bye-bye. At pasensya na po talaga uli. At nabot tayo ng dilim sa pag-vlog. Thank you.